So mga par, good morning. At ayun, araw ba ngayon? Araw ngayon, calendar Miyerkules ba ngayon? Ay, Webes. Araw ng Webes ngayon. At ayan, si Mrs. nasa PGH na. Ayan na, nakapila. Kanina pa sa mga alas 3 nasa PGH na. Medyo nalit siya ng konti. At tayo siyempre, tulad ng dati, maagang gigising para mag-init ng tubig, luto ng almusal para sa anak, magbukas ng tindahan. Ganun lang araw-araw yung ginagawa ko dito habang wala pa yung asawa ko. Yung mga gawain niya sa bahay ay tayo muna yung gagawa. Yakang yan. Mamaya ay yung anak ko naliligo na, papakainin ko, tapos hatid naman sa school. Isip din tayo kung ano pwedeng gawin natin dito sa bahay. Yan. Yun, balak ko sana maglaba, kaso pumapatak na naman yung ulan. Grabe. Ano na to, December pa, umuulan na eh. Kaya di pa umuho pa yung dun sa daanan, dun sa Bacolod, San Vicente. Patas pa rin yung tubig. Grabe. Ano na? Di pa? Bilisan mo kasi bahaw na yung almusal mo. Bigyan mo sa bag mo yung baon mo. Ulit ka na. Ada na, lagay ko na bag. Tumugaw pa ng pira. Bibili ka ng hitsura, huwag na magdadala ng pira. Ikaw. Cream stick lang ang baon. Cream stick. May baon na. Magbabaon ng para sigurado. Bibili mo lang yan ng ng hitsuriya. Biskwit lang yung tapos tubig. Hatid sundo araw-araw. Gusto lang na ako. Sundo, hatid tayo, sundo tayo. Dalawang araw. Araw-araw. Wala pa si mama mo. Pag kung sabi? Umaga, alis na yan. Hindi pa. Papunta pa rin doon sa Tita Rhea. Bravo. At kung ano pa sabi noon, kung ano yung check up niya ngayon, baka tayo pumunta ng Maynila. Kung halimbawa sabihin siya na operahan na, tayo ay pupunta ng Maynila, mag-absent ka muna. Yaw! Patay mo na. Yummy, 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 yummy. Sige na. So yun po, at nandun na sa school yung anak ko. Bali sinarado ko muna itong tindahan ko kasi pupunta ko dun sa bahay kila Pula. Papaayos ko dun sa kapatid ko yung account ko sa video dito sa cellphone, kasi may may account sa cellphone ng video, para kung halimbawa dun na tayo mag-inquire kung may laman na, dun tayo mag-inquire. Kaso yung cellphone ay nagka-problema. Papaayos ko sa kapatid ko. Punta na ako dun kila Pula. Dito na ako sa bahay. Pula. Uy. Ni. Ay sa road Akong ko sa video sa di cellphone. Oh.
Ayos ah. Aircon na. Tuliso. Kung kailan yung malamig, saka nag-aircon. Sige lang. Keso. Ha? Keso. Gusto na Dito. Huwag mo ko palo, mama, ah. Huwag mo ko palo. Gubat. Bigat na. Sige nga, try mo nga. Kung malamig. Ikaw, umiinit dyan. Pena. Huwag mo ko palo, mama, ah. Paano din eh? Paano din? Ano eh, on mo. Sa Ali? baba, sa baba. Temperature. Tapos naka sa kuryente niya. Tapos 8. At dito na ako sa bahay. Malapit na piyesta dito. Sa unang Sabado ng February. Piyesta na rito sa amin. Cisco pa. Dito na, dito na, dito Abon pa man ayos sunan? Lawak dito. Ha? Ha? Abon pa man ayos. Inda. Tapos muna ako. Nagmamadal pagkakunod to. Anong oras na yan, ni? May ubanan, ni? Are. Maayos? TikTok mo. Yan nga. Ayan po, pinaayos na ni yung ano, account ko sa video. Bali, itatransfer dito sa cellphone ko na isa. Pang edit. Di kasi marunong. Kung may magkalikot sa cellphone. Kaya sila yung ano. Pati yung account ko si Nini rin gumawa. Yung account ko sa YouTube. Ang kulit ng alaga nila, oh. Ni, magkano nagastos mo sa ano? Lababo? Okay na, nakabit na? 7,000? 7,000? Nakabit na? Oo. Oh, pati labor na? Kuha. Sobra-sobra kung ay ang ko pa mga additional ko 7,000 kaso labor sa kaso mga semento. Oo. Mga tin, mga harap ka? Oo. Tingnan ko nga yung lababo nila. Kasi ayos na, maganda lang tingnan. Ano, okay na ni? Ayan, inaano na ni, tinatransfer. Ito yung cellphone na una kong ginamit na nag-vlog ako na wala pa akong GoPro. Tapos, nung may GoPro na ako, ito yung cellphone na ginagamit ko naman ngayon na. Nagpalit kami ni Mrs. kasi itong una kong cellphone na puro naman to galing sa binan ko, mga bigay, pinaglumaan mama ni Mrs. Yung dating cellphone di niya kayang basahin yung mga video dun sa galing ng GoPro, kaya nagpalit kami. So ito namang isang ginagamit ko na to ay naghahang na. So, okay lang, tiyatsagaan ko muna para pag kung sakali mayroon tayong pambili ng cellphone na bago, papalitan na lang natin. Pero itong pinakaunang cellphone na ano, na minsan mabubuhay, minsan hindi, ay tataguin lang natin yun kasi dyan tayo nagsimula. Dyan tayo nagsimula na Already naging 798 YouTuber. 798 na? na number mo. Nakasalpak sadi-sadi. Sakto na ganitong kiyami. Type ka sa OTP para makaunod to sadi, matransfer. Hindi, adin na number ko gadi ah. Amo nakabutang sadi ho. Hindi ko easy. Yan, wala nang ulan. Wala pa. Wala nang ulan. Pwede na tayong umuwi. Hindi kasi ko pwedeng magpaulan ngayon kasi nagpahilot ako kahapon. Kasi grabe na yung ubo ko. Habang wala akong trabaho ay nagpahilot muna ako. Para pag uwi ng asawa ko ay diretso na. Uulitin nga ako nun. Pag nakaligo na raw ako, sabi nung naghilot, babalikan nga ako. Hilutin ulit. Grabe. Kala ko madali na yung proseso nung pag ano ni Mrs. Lalong matatagalan.
Unahin pa yung ano niya, yung sinus pala. Hindi na kasi yung nakakaamoy. Baka nakita na dun sa CT scan. Hindi na siya nakakaamoy. Simula pa nung April. Bago kasalin si Bayaw. Kawawa naman. Puro na lang opera. Ano po? Kain po. Ano po? Gulay. Gawa ko. Ano ma? Ano nabi? Hindi na naman. Ang sabi? Ang sabi? Ngayon na nagpabiyahe ko. Saan ka na? Saan ka na? Ha? Umulan na naman. Tara na anak. Atan po, atid ko na naman yung anak ko sa school. Araw-araw routine. Yung ano, tara na. Tara na. Nakalimutan pa. Anong plato ni lolo niya? Pinasok. Ay, natulog ang kaduyan. Hirap pag ganito. Kala ko okay na. Ano? At yan po. Hapon na. At yun, nag-aantay ako dun sa anak ko umuwi. Bale magluluto muna ako ng mamerindahan namin. Pansit bato. Napakasarap nito. Sa mga ano dito, sa mga FW, hindi nakakatikim na nito. Pansit bato. Mga taga Bicol. Yun. Napakasarap. Para tipid tayo kasi pag bumili tayo ng pansit, 10 pesos ang order. Ilan kami dito? 3, 30. Bumili ko ng 1/4. Ang halaga ng 1/4 ay 14. May mabibigyan ka pa si nanay kung lola nila misis. Magluto muna ako ng pansit. Gisayin na natin yung sibuyas at saka bawang. Ayan, diskarte yan. Yan ang mga vlog natin ngayon. Mga luto-luto. Mga tungkol dito sa bahay. Pasensya na kayo. May inaaskaso din kami. Yan, pagluto na yung sibuyas, lagyan na natin ng toyo. Tatlong toyo lang kasi 1/4 lang naman yun. At lagyan na natin ng tubig. Ganyan lang yan. Hintayin kumulo, sangkapan, lagyan sangkap. Yan na, tansyado lang yung yung panimpla. At sa nito, toyo lang muna. Sa di marunong magluto. Kasi dito sa amin sa Bicol, yung pansit kasi may lasa na yan. Kaya kailangan, wag muna natin titimplahan kung asin o ano. Basta yung toyo ay tansyado lang. Kasi pag tinimpla mo na yung paglagay mo sa pansit ay baka umalat. Baka umalat siya. Kasi yung pansit may may lasa na. May pampalasa. Hintayin na lang natin na kumulo. Yan, kumukulo na at ilalagay na rin natin yung pansit. Yan, kumulo na. Lagyan na natin yung pansit. Yan, pansit bato. Pero masarap nito kung may atay. Atay ng manok. Grabe sarap niyan. Luto ako nito. Kasi may nabili ko na dinuguan. Yan ang uso dito sa Bicol, pansit dinuguan, napakasarap talaga. Yung iba naman puto. Puto yung nilalagay. Mayroon ako dito binili kanina. Kaya magluto ako ng dinuguan.
Pag mag-load ako ng pansit kasi may dinuguan ako dyan. Sarap. Tikman natin. Gusto ko nito yung ano, yung may sabaw-sabaw siya ng kunti. Goods na. Hintayin nilang maluto yung noodles. Luto na po yan. Ayan, luto na. At wala pa naman yung anak ko. Pumunta na ako doon kanina. Kaso di pa siya lalabasan. Kaya, ay, ayan na pala. Pumunta ka doon sa school nyo. Pumunta ako sa school nyo kanina. At, kain muna. Sabukan ko muna yung biyanan ko. Bakit daw? Bigyan mo muna kay lolo mo. Pumunta ako kanina, di pa sa labasan. Biyanan. Pansit, tara, kain tayo dito na sa loob na. Kami naman ng anak ko, kakain. May gatas dyan, nak. Kain tayo. Hindi po, kain po tayo. Sarap niyan, pansit. May gatas niyan. Simpla ka ng gatas, tapos kain tayo ng pansit. Sarap! Apo. Kakauwi lang anak ko. Pansit dinuguan. Inahalo po yan. Secret. Sarap niyan. Sarap. Ikaw anak, gusto mo? May dinuguan. Okay. Yummy, yummy, yummy. Sarap. Mahal. Nakatipid na. Kain po. At yun nga, yun ang desisyon ko siguro. Sabi ko dun sa asawa ko na pinag-usapan namin kanina, tumawag ako. Hindi kasi makausap ng gusto. Tatanungin ko sana. Kasi laban ko siya na yung sa akin, umuwi muna siya para makatulong ako dun sa pabahay. Kasi di ko nga dito pwedeng iwanan. Pero ewan ko kung ano desisyon niya. Kung dun muna siya o uuwi pa. Pero kung dun muna siya mag-stay sa sa kapatid niya, ayos din sana. Kasi nga at least nandun na. Pero matatagalan tayong hindi makakatulong. Kumbaga, yung wala tayong pa-upload. Tapos kakahiya sa mga kasamahan na di tayo nakakatulong. Ganun lang iniisip ko. Nasa bahala na. Antayan lang sa update kung kailan ako makakabalik. Kung ano yung pinakang final na pag-usapan namin. Kung doon na lang muna siya o uuwi pa. Kasi asing ko nga ay babalik pa siya ng PGH. Yan po. Yun. At hanggang dito lang vlog na to. At muli, maraming salamat sa mga sponsor na tumutulong sa amin. Lahat po kayo. Kuya Jojo, kung hindi nagpapakilala, Miss NYC, maraming salamat po sa inyo. Yun. Lahat po na mga sponsor. Ayan po. Bye-bye. Love you all.